Mhm. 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 Hello mga kawitik! Have a nice day sa inyong lahat. Today is March 27, 2023. Guys, anniversary namin ng misis ko sa kasal. Kaya ito, meron tayong putok-batok na bagnet. Kumusta mga supporters ko dyan sa Pilipinas, sa India, sa Belgium, sa Amerika, lahat-lahat na. Shout out sa inyo. Kaya guys, may bagnet, may mangga, may pinya, merong pipino, may sawsawan tayo dito, suka at saka lemon, grapes, Korean seaweeds. Yan ang imumukbang natin. Kaya, pray muna tayo. So, ano pang hinihintay natin? Attack! First bite. Grabe. Ang lutong. Sausawan, anghang, maasim, maanghang, maalat-alat. Grabe. Juicy. Juicy, delicious. Grabe guys. Grabe guys, parang yung tunog, parang kumain ako ng tipaka ng shell.
Grabe lagurot guys, lagurot. Korean seaweed. Lamig din yung Korean seaweed. Sarap. Ang sarap ng Korean seaweed. Meron po akong ipopromote dyan sa Nasugbo, Batangas. Abing's Lechon Kamayan. Ayan po ang number nila. Masarap na, crunchy pa. Ano pang hinihintay nyo guys? Order na. Ito guys, hindi ko ito maubos. Ibibigay ko to sa darating na bisita.
Kasi magprutas na lang ako. Kasi gabi na. Korean seaweed na lang. Healthy pa. Ito guys, kalahati din ang nabawas nito. May darating na bisita, kaya yan namin to. Ipulutan. Sabi nga nila, ating kapatid, huwag ubusin kasi masama yung sobra. Tamis ng mangga. Grabe. Mangga lang ang sakalam. Ito guys, drinks natin, Sprite. So guys, thank you sa panonood. Kung bago lang kayo sa YouTube channel ko, please like and subscribe. So until my next vlog, ingat po kayo. Bye bye.